Hoy, umalis ka na dyan. 5 songs lang to. Update ko lang to kasi maaga kaming matutulog ngayon kasi maaga kaming pupuntang barangay bukas. Sabay nating hahapusin ang langit. Jenny, matulog na kayo. Update ko lang. Don't forget to like, share, and subscribe. Sabi yan dito ha. Tulog na kayo. I take supplements daily, but is it enough for me? There's Tadayma! Tulog na kayo. Shout out 18 million viewers. Sana. Thank you.
Try ko lang. Only 5 songs. Paano ba to? Ay, paano ba to? Kaya ba ng litid natin? Ikaw na ang may sabi na mali na ako'y mahal mo rin at sinabi mong loading loading
Iba pag may wastong timbang tangkad siya. Nakailan ako? Dalawa? Tatlo na lang. Hay. Matulog na to eh. Ito na oh, pampatulog na to. Paano ba to? Load. Ano ba naman to? Paano matatapos ng 5 nito pa na yung loading? Loading. Kahit saan isiksik yung pangalan ni Totoy, pasok. Sige na, Sis Gigi.
Kung ano lang mapindot ko dito. Sa BDO Home Loan, borrow up to 25-year term, plus with fees and Welcome to Music Karaoke. Kapag wala na ako, wala na kayo. Totoy host. Hi! Ano ba naman to? Loading? Ang iibigin mo, loading. Salad Sabado! Cravings, kaya? Ayan, nakailang ba ako? 4? Plus 2 songs. Oy, baka inantok na kayo. Maganda to. Paano ba to kanta? Wonderful Tonight.
Try ko nga. Paano ba to? Try lang lahat. Ay, ano? Thank you naman po sa mga nakabidyo dyan. Ano na to? Wala, hindi na lang. Wala, hindi na alam. Ano na lang makita mo? Sapat ba ang nutrisyon niya? Dapat kumpleto! Pasensya na po kayo kung ano lang mapindot.
Ulit, thank you. Lucky Me Jumbo. Sarang anghang sarap. From Korea to your cup. Mga mahal kong kababayan, ako po
Thank you naman po sa mga nakatambay. Thank you sa inyong lahat. Ayaw mo matapos. Hindi alam. Basta eh. Basta. Uy, may amazing. Storbo naman sa... Ano naman ito? Tama ba? So I have shout out po. Thank you. Wondering what to do, how to play my role. I will become to you. But it's my smile, it's much away. Thank you for your help.
Iwan or... Gatas ng batang to, may low lactose na rin. Bonakid Preschool Ay, 3 baka Plus. may gagawin na po kayo. Proven and tested, tulong magbigay ng Iwan nyo na. Maliwanag yung cellphone mo.
Sige lang. Usap lang kayo dyan, ate. Nescafe Gold. Enjoy expertly crafted coffee every day. You don't need words to know Pwede na po kayong umalis.
Matulog na tayo. Ay, sento na nag-loading pa. That we just don't realize how much I love you. Ilang minutes ba? For generations, Hindi na lang. Tulog na po kayo, tulog na.
Ate Janet, Sir Ehem, thank you so much. Kulits, thank you. Yung 5 songs, nag times 2. Salamat po sa inyong lahat. Matulog na tayo. Ay, si Ate Janet, maghahanap buhay pa pala. Ayan. Thank you po. Na-enjoy na yung 5 song. Sumobra pa. Ate Janet, bukas po baka hindi ako maka-attend ng live mo sa morning kung magla-live ka po. Mapipila kami sa barangay bukas kasi bibinyagan yung panganay ko. Magpapatuloy yung panganay ko bukas, ate. Ayan. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye na. Good night. Kulit, salamat. Si Janet, Sir Ehem, thank you. Sis Janeline, salamat. Bye-bye. Good night. Baka wala LS. Okay. Sige pa. Sige pa. Thank you, ate. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. Good night.